ngayon ay Friday, late na ako nakapag-vlog. Nandito kami sa kotse. So, ngayon, dali lang pa, papakita natin sa kanila. Kasi, yung sasakyan namin to, si Juanita. Yan, nakikita nyo ba yan? Anong tag dito? Palilinawin. Anong tag doon? Oh, para lilinawin yung bread kasi. Yun. Papakita namin sa inyo kung paano siya, kung effective ba yung DIY ni Papa. Ano yan pa? Diesel. So, tingnan natin ang before and after. Dito tayo sa labas. Ang ganda ng labas. So, check natin. Ayun, no? Merong anap sa likod, diba? So, ayan yung ano nyo, before. Ayan. Tapos, ito yung kabila. Let's see kung mawala yung parang puti-puti dyan. Tignan natin mamaya. Ano yan nilalagay mo pa? Diesel mo. Diesel yan, diesel. Tuminaw ba, guys? Tingnan mo yung kabila. Oo, tingnan mo yung tsura. This is after. O nga, no. And this is before. Nagmukha na siyang bago. Ang galing. So, that's it, guys. Kung gusto nyo na maging malinaw yung ano ba tawag dito pa? Headlight ng kotse nyo, put diesel lang. At yan, magiging malinaw na siya. So, I hope na nakatulong tong video na to sa inyo. Bye-bye muna. Bye-bye!